I'm drinking my kasi medicine. Dapat siya tunawon sa dalon sang tongue. So there you go. We'll look for a gel hair stuff. Meron ba kayong alam na walang smell? So maghanap tayo mamaya. Katulad ko nilungan. Something na walang smell for our hair para ma-fix na siya. Because your afro baby is now getting so afro. Alright, bye-bye! So mga kabangbang, dito tayo ngayon sa Bangs, Tony and Jackie, the best Korea salon since 2001. Yun, so we are now here. Papaset natin yung ating hair. So let's welcome Manang to the vlog. Hi Manang! Pagkataon ako ni Manang. Huwag ko kabalo ko din nagkado si nanay ko. Pero anyway, ara na to sila. Nag-report na ko. So, yeah, so that's my hair. Nag-flat na siya. And Manang is in charge to make me guwapa. Mas magwapa na, no? Kay guwapa na ko nga. There you go. Thank you. There, mga kabangbang. So, blow dry ang tawag sini sa ginahimo ni Manang sa ako. That's Manang. What's your name, Manang? Rose po. Rose. Uy! Rose! Ako name is Ruby Rosa. So, timing. Hindi na. Kining ko gwapa-gwapa. Nagito ni para sa akong photo op later. Yay! Kining ko pag abot ko sa balay, mga kabangbang, ma-photoshoot man kita para i-lubos-lubos man tangaton niya. Pampa Beauty. Arigri ako nanting-anting. Ato nga pulse oximeter. Important na siya. Samtang ga-recover kita sa long COVID. Kag ini ang ato nga anting-anting man air purifier. There you go. So, may take away kita sa aton subong pagpa-beauty. Ano ganyan mo lagi na nang? Actually, ano siya, yung hair ni ma'am is last time nag-cut ma'am, no? Oo. Pakalbo ko siya. Pero at least natanggap niya sa self niya na biskan wala siya hair, guwapa man siya guwapo. Ayun, mga kabangbang, ba't yan ito? Biskan wala ako hair, guwapa man ko guwapo. Yeah, shout out sa lahat ng mga magaganda there! Yun. Adto ka mo diha, at least hindi lang ka mo magwapa, may mga takeaways, pagid ka mga words of wisdom. What's your name, Manang? Miss Love. Miss O, diba? May rose na kita, may love pa kita. Saan pa kayo? In the City of Love, only here, the best Korean salon. O, diba? Sa SM City lang, South Point. Alright. Yeah, so excited na. Mga pila pa ka percentage ng rose? Dasig na lang. Dasig na lang. Tapos mapa-photo op nakita tayo. Na, arang sa likod. Balaan nyo na ako na siya naggunting sa akong cellphone. Kasi magamba ka mo sinuong naggunting sa iya. Yan, okay. At least ano siya, set. Hindi man. Okay, thank you so much. There on the other side. Hindi halata. Nakulbaan ako pero I want to show you how it looks like nung gin-cut ko gin. Pero pasisuyaan nyo ko. Tira mo na siya, di ba? Ang ganda na niya ngayon. Yay! Thank you! How do you like my hair? How do you like my hair? Daw nigra ka gani. I'm an afro. How do you like my hair? Pero nag-hi ko si mo. Ako kung hindi nakilala. Gani ka kilala. Tungkol sa buhok mo. But pwede na mga tagiyan na sa salon. Dali lang mo picture ko. Hindi mo si masirad. Hanak ko. We are now here at
great image. Dito tayo magpapa-picture. Dali lang ma-picture ko. Ano mo si Masiradhan ako? Close na. Gakat off sila by 7. Masa ako sa babaw. Bye-bye. Okay. They are closed until 7 o'clock because they closes at 8. So, cut off na sila by 7 p.m. So, let's go to the 3rd floor and let's look for an open na photo picturean. May photo line na to sa baba mo. Okay. Excuse me, pwede ka pa picture? Oh, thank you so much. Good evening. Passport. Mga kabangbang, they are still open. Photo line. Ayan. Hinahapo ko. Naka-stress ako sa electric fan. Nasa magba akong hairdo. Ano ka mo ga-close diyan ang attend. Wala ka mo cut off. Wala. There you go. So, kung magabihan ka mo di sa SM, you could go here on the 3rd floor. That's photo line. Open pa sila. Thank you! Searching. Total bill is 135. 85 pesos for the photo and 50 pesos for the soft copy. Yeah. So, masulod na ko. Thank you! Okay. Patian nyo to, kan babasa ko na. Yay! Let's thank you to Manang Mia. Di na siya. Yeah, thank you so much. Pila ka hours ko siya balikan na? After 30 minutes. 30? Yes, ma'am. Yeah, ayun. So, 30 minutes. Thank you so much. Okay, bye-bye, everyone. So, ito yung pinaka-challenging sa amin. Oxygen level should not fall below 94. Heart rate, it means hinihingal na nga ako. So, let's see. We're here at photo line to get our picture. We are done with our photo shoot. Wow, kung maka-photo shoot, you know. Passport size video. And now it's time to look for our nanay and auntie. Ayun, in-cover ko na siya. Of course, it's important get to practice health protocols, mask, face shield, than our beautiful hair. So, okay na din. At least nakapag-picture na tayo. So, there. Biskan maguba siya. Okay lang. Importante, mas safe kita with our face shield. Alright, so, let's look for nanay. channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. To be inspired!